Ganda din na. Ay, tamay dumadaan na. Oh, maraming mga ano dito. Guys, meron bagong daan dito sa Kalasyaw. Ito ay Patagos ng... ano pa pala nito? Yung Patagos ng... Arenas Boulevard. Oh, Arenas. Oh, Arenas Boulevard. Ang daming tao, oh. Pero doon sa bungad kanina, maraming mga nagpipisbol. Ah, sa gabi dito maraming pupunta siguro dito, no? Maganda. Ah, maganda pala dito. Pasyalan pala ito. Boulevard, Hindi pa ino-open dahil sa administrasyon ni Marcos. Guwapo. Oh, guwapo ah. Malawak pa, parang nasa Ang ganda. expressway Sinubukan lang namin duman dito, guys. Kasi titinan lang namin. Magtutur lang kami ni paring Kolokoy. Guwapo Oh, ganda. Oh, parang... ay ano yan, oh? Oh, kalamansi ano? Parang Inlex Galing oh. Oh. Inlex Ganda bro ah. Parang Inlex. Ito salpot ito na ang Bulusan. Bulusan Inlex. Kaya lang baka makarating na tayo ng Bulusan. Pero babalik din tayo kasi ano lang tayo dito ay Pag city mo, nagtutur lang tayo. baka magsasaraw Marami, ay hindi yan magsasara hanggang alas 7 yun. yung city City Hardware. City Hardware. Magandang Ayun, malayo-layo pala to guys oh. Oh, ang ganda oh. Parang sa Batak din Dito lang sa Kalasyaw dito guys, salpot ito hanggang Bulusan. Magandang karsada din. Gusto kong makabili ng lupa rito oh. Kasi pag nag-open na ito ay ganda na. Maraming tao. Oo. Maraming dana. Maraming mag-open dyan ng ano, mga businesses. Saka mga bahay, magtatayuhan dito, sigurado. Ayan o. Ito, nagtutur din yan, kaya tingnan mo. Boulevard. Di ba? Boulevard. Ay, hanggang dito na lang. Dito pa lang. Hanggang dito na lang. Matagal-tagal pa. Ayan. Malapit lang Bulusan. Oo. Malapit na Bulusan. Oo, malayo-layo pa rin to. Hindi pa rin tapos. Hindi na tapos ito. Pero ito project ito 32 eh. Naputol oh, putol na talaga. Kaya ngayon ang ginawa nila, ginawang pasyalan na lang dito. Oh, balik. Malawak Balik tayo. Shortcut kay Bulusan hanggang Ayan, balik din sila. Shortcut yung Bulusan at saka Kalasyaw. Oo, pag nag-open na to, ang bilis na makarating ng Dagupan. Oh, balik tayo. Mamaya mag-video tayo dun pagka makarating tayo. Magmerienda tayo bro. Oo ba? Oh, hindi na. Hindi na, mamaya na. Sige. Video mo ilik, pati mga sasakyan Yan. Tapos mayroon pa nakakamada dun Yan, kanina guys. Curious kami kasi ang daming taong mga mga bilihan di ba? Mga meriendahan pagdating ng hapon. Nagkukumpulan sila lahat dito. Keep right, sabi naman yan. So pwede na tayo dito dumaan, no? Yan, dito na tayo dadaan. Ang daming nagkukumpulan dyan kanina na maraming nagmimerienda, no? Mga nagdi-date, maraming nagdi-date dito guys. Parang burham ito dito. Parang burham na, burham. Sabi ni paring Kolokoy. Kolokoy yung pangalan. Ano ko yung pangalan ng kumpare mo sa akin Ayan guys tingnan nyo guys, maraming mga kainan dito yung mga masasarap na kainan di ba? Pang merienda Salong meron din diyan mga milk tea. Di ba? Bongga. Dami parang ano na to malayo pang Christmas. Hindi presko kasi dito kaya mahangin. Maraming nag-ano dito. Yan, sa bungad lang ito guys. Curious kami kasi ang daming tao. Kala namin kung anong meron dito. Yung pala biglang nagkaroon ng mga maraming tindera dito na kainan dito sa bungad ng Arenas Boulevard. Ayan. Labas na tayo.